Welcome to our kitchen tale. Ngayon po, tayo ay magluluto ng adobong kangkong with pork belly. Ito po yung mga ingredients. We need few cuts of pork belly. Siyempre po, kailangan din po natin ng kangkong. You also need 7 pieces garlic cloves means a medium size of onion chopped. We need 3 tablespoons of vinegar, 2 tablespoons of soy sauce, 1/4 cup of oyster sauce, 1 to 2 tablespoons of brown sugar, then a half cup of water, then lastly po, teaspoon of salt and pepper. Ngayon po, start na po natin yung pagluluto. Naglagay lamang po ako ng konting oil. Then, igisa po muna natin yung bawang at sibuyas. Po, ilagay na natin yung pork belly. Hayaan po muna nating mag-simmer for 1 to 2 minutes. And then, after 2 minutes po, pwede na natin lagay yung suka at toyo. At hayaan lang natin itong mag-simmer for about a minute. Ngayon po, pwede na natin lagay yung oyster sauce and water. At hayaan lamang po itong kumulo para ma-absorb niya yung mga nilagay nating recado. Ngayon po, kapag kumukulo siya, pwede na natin ilagay yung sugar and yung salt and pepper. Kailangan po low heat lamang yung fire natin. It's optional din po kung gusto niyo pang magdagdag ng konting water. Kung sa tingin niyo malambot na po yung karne, ilagay na po natin yung kangkong. Optional din po kung gusto nyo crispy pa or greenish ang kangkong, it's up to you. Yun po, pwede na yung ating adobong kangkong. Ito na po yung ating finished product, ang adobong kangkong with pork belly. Thank you for watching. God bless. Jesus loves you.